Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yon, lahat ng antingerong hindi sumipot sa kanyang pagpulong, bigla na lamang nagsikumpulan sa parte ng liwasan kung saan sila naroon. Malayo pa man, bakas na sa pagmumukha ng mga ito ang matinding pagkagulat ukol sa kanilang mga nakita. Yung iba nga, halos hindi makapaniwala, gawa ng sa isip-isip nila papaanong naging banal ang katawan ni Hernando para magawang masapian ng dibino. Maraming katanungan sa kanya ang mga kapatid niya noon, subalit lahat ng yun bukal sa loob niyang sinagot. Hindi lang naman kasi siya nagsasalita, sapagkat ayon sa anghel, silang dalawa na ay nagkaisa. Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay-bagay, may mangilan-ngilan namang antingerong nagtanong ukol sa 5 mandirigma ng dibino. Pabalik-balik na kasi sila sa bundok ng Daraitan para sana hanapin ang katawan nito, pero sa kasamaang palad hindi na nila yon nasilayan. Ang mas ipinagtaka pa nila, bakit hindi man lang sinubukang dalhin ni Hernando ang mga katawan nito papalabas ng lagusan? Bukod kasi sa may malalakas yung mutya sa katawan, taglay din ng mga ito ang iilan sa mga makapangyarihan nilang armas. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang nagpalit anyo. Ibinaba ang laylayan ng kanyang talukbong kung saan naroon ang mga mahiwagang sandatang tinutukoy nito. Matapos naman niya itong maipakita, seryoso naman siya roong nagwika ng, "Hindi na kailangang ibalik pa ang mga katawang lupa nila rito. Tandaan ninyo, anghel ang mga nilalang na tinutukoy ninyo. 2 buwan mula ngayon, 5 babae rito sa atin ang magdadalang tao. Huwag kayong matakot kahit mga bata pa sila, sapagkat kinapitan na sila ng 5. Muli silang isisilang para maglingkod sa akin at sa inyo. At dahil wala na ring sigalot tayong kinakaharap, hangad kong magsanay kayo ng mapayapa rito. Alis muna ako ng 1 taon para pagbigyan si Hernando. Mamumuhay kami sa mundo ng mga tao para tumulong at makipagkapwa. Anumang oras kapag may nangyari rito, pwedeng-pwede niyo akong matawag." Kasabay ng kanyang pagwika sa mga antingero ay ang pagsang-ayon naman ng mga ito. Sa isang iglap, ang kanina lang nasamahan nilang malapit ng magkawatak-watak, bigla na namang nabuo. Lumipas pa ang mga araw, tumulong sila Hernando sa pagpapagaling ng mga sugatan. Naglatag din sila ng karagdagang patibong sa mga labasan ng lagusan upang maiwasan ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa mga panahon kasing yon, masyado pang mataas ang tensyon sa pagitan ng grupo nila at ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon nga sa kanya, habang nagpapahinga sila sa kanilang tahanan, madalas magkaroon ng engkwentro sa mga lagusan. Di naman yun gaanong lumalala, lalo pat ang mga bantay na nakadestino sa mga kabisera, pawang malalakas at may malalim na karunungan pagdating sa pakikipaglaban. Naibalita rin ito sa kanila, purong mga aswang ang nagtatangkang sumira sa kanilang hanay. Maraming paraan itong ginagawa para makatawid pero hindi yon nagtatagumpay. 2 linggo pa ang lumipas. Tuluyan na rin nilang nalimot ang tungkol sa isinumpang bayan. Madalas naman nila noong mapag-usapan si Magnifico at ang grupo nito, pero hindi na yon nagdudulot ng pangamba para sa kanila. Naniniwala kasi ang mga antingero, inilagak ni Hernando ang kulungan nito sa pinakaligtas na bahagi ng kanilang baryo. Pagtatapat pa ng iilan, maliban sa mga kapatid nilang may mataas na katungkulan, wala na roong ibang nakakapasok. Doon din kasi nakatago ang mga katawan ng dibinong anghel
kung kaya't kailangan talagang mataas ang seguridad doon. Nabanggit din ni Hernando na kung sakali mang mapasok yon ng mga nilalang na walang pahintulot, lahat ng rebultong bantay sa lugar ay magigising para itaboy o hindi naman kaya'y paslangin ng mga ito. Kahit mga rebulto ang mga bantay doon, di hamak na mas makapangyarihan ng mga ito kumpara sa mga antingerong nagsasanay doon. Kasing pantay din ng taas nito ang mga anghel, senyales na wala talaga roong makakaligtas kung sakali mang may mangahas. Sa loob ng isang buwan niyang pamamahala sa baryo, unti-unti na niyang nalaman ang lahat ng sikreto ng dibino. Nasanay na rin siya sa pamumuno na siya namang ikinatuwa niya kahit papaano. Pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi pa rin siya pinagbago ng kapangyarihan. Nanatili pa rin sa kanyang katawan ng pagpapakumbaba sa kapwa niya, sapagkat naniniwala siya anumang oras kayang bawiin ng nasa itaas ang binigay nitong kapangyarihan sa kanya. Sa pagsapit naman ng kanyang paglisan, marami ang nagbahagi ng kanilang pasasalamat kay Hernando. Nangako rin ang iilan sa mga kapatid na bibisita tuwing araw ng pamamahinga. Nang marinig naman niya ang abiso ng mga ito, abot langit naman ang kanyang pasasalamat. Kahit kasi aalis na siya, ipinaramdam pa rin ng mga kapatid ang pagmamahal nito sa kanya. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw, bitbit ang isang bayong, agad naman siyang pumanhik sa lagusan na nagdudugtong sa paanan ng bundok Banahaw. Doon niya kasi naisipang manirahan dahil na rin sa balita ukol sa mga ermitanyong naninirahan sa lugar. Pagtagos naman niya noon sa kabilang bahagi, agad namang tumambad sa kanya ang walang humpay na pag-agos ng isang maliit na batis sa paanan ng bundok. Nagkalat din ang mayayabong na puno sa paligid na siya namang pinagtitirhan ng napakaraming ligaw na hayop. Habang pinagmamasdan naman niya ang lugar na yon, muling nanumbalik sa kanya ang buhay niya noong kasama pa niya ang kanyang pamilya. Nang mapansin naman ito ng dibino, dahan-dahan naman yung nagpakita sa kanyang isipan na nagsasabi ng, "Marami talagang kakaibang bagay ang nangyayari sa mga tao. Ang nararamdaman mo ngayon, Hernando, isa sa mga nakakamanghang emosyon ng Ama. Dahil sa pagmamahal, natuto kayong tumingin sa nararamdaman ng iba. Isang katangi-tangi pakiramdam na tanging kayo lamang ang biniyayaan. Makapangyarihan kaming mga anghel pero hindi kami tumitingin sa aming kapwa. Basta ba'y nagawa nila ang kanilang misyon, masaya kami kahit ano pa ang sakripisyong maidudulot nito sa aming lahi." Nang marinig naman ni Hernando ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot ng, "Pantay lang naman ho tayo. Kami man, bagaman punong-puno kami ng emosyon, kulang naman kami sa lakas at karunungan. Taliwas sa mga anghel, likas na sa amin ang pagiging masama." Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, maraming karunungang naibahagi sa kanya ang dibino. Hindi naglaon, nang makahanap na sila ng lugar kung saan sila titira, doon na sila nagpatulong sa mga engkantong nanananahan sa paligid. Isang araw lang din noon ang itinagal para maitayo nila ang tahanan na kayang pagtirhan ng 2 pamilya. Tinatag din niya ang lupa sa paligid at gumawa siya ng malapad na bakuran kung saan pwede siyang makapagpahinga sa oras na nabuburyong siya. May karampatang parte din ito ang pwede niyang pagtamna ng halaman nang sa gayoy wala na siyang hanapin pa sa lugar. Ilang araw pa ang lumipas magmula noong nanahan siya sa bundok ng Banahaw, dinagsa na ito ng iba't ibang mga hayop.
Ang mga masasamang elemento namang naninirahan sa paligid, unti-unti na ring nawala dahil sa lakas ng kanyang presensya. Hindi naglaon, nang medyo nasanay na siya sa lugar na yon, nagsimula na rin siyang maglibot sa mga baryong malapit dito. Kadalasan ng pagbaba niya ay para makipagpalit ng kalakal. Ginagawa niya ito upang matustusan ang kanyang mga pangangailangan sa kanyang tahanan. Kahit makapangyarihan itong si Hernando, hindi siya nanlalamang sa kapwa sa pamamagitan ng paggamit ng mga engkantasyon at mutya. Hinahayaan lang niya noong bigyan siya ng mga tao sa kung anumang bukal sa puso nito. Sa paglipas pa ng mga buwan, napansin niyang may mangilan-ngilan ng mga ermitanyo ang tila bang lumalapit sa kanyang bahay. Madalas kapag wala siyang ginagawa, nasisipat niya ang mga itong mabilis na dumaraan sa kanyang lugar. May mga pagkakataon namang tinatawag siya ng mga ito pero tila bang nagiging mailap yun sa kanya. Siyempre, dahil sa wala naman siyang magagawa, hinahayaan na lamang niya ang mga ito. Iniisip din niya kasing baka naiilang lang ito sa kanya, kaya wala itong sapat na loob para lumapit. Halos ilang buwan ding naghintay si Hernando para lamang magkaroon ng pagkakataon na makausap ang mga ermitanyo. Isang araw, habang nag-aayos siya ng mga pananim, bigla na lamang siyang napatigil nang masipat niya ang isang matandang may daladalang bayong na dahan-dahang lumalapit sa kanyang tahanan. Pagdating naman ito sa harapan ng pinto ng bakuran, agad naman yung napayuko at nung papaluhod na ito, dali-dali naman niya itong pinigilan. "Kapatid, hindi ako Diyos para sambahin mo. Pumasok ka, mag-usap tayo rito." Mahinahong wika ni Hernando. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung pumasok sa pinto at nung magkaharap na sila, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad ang mga kailangan niya. Ayon sa matanda, ilang buwan na niyang minamanmanan itong si Hernando buhat sa kakaiba nitong presensya. Nanaliksik na rin siya ukol sa mga ganoong uri ng tao kung saan yun naman ang naging daan upang malaman niyang pinupuspos pala ito ng isang makapangyarihang anghel. Nang malaman niya ang tungkol sa bagay na yan, nagkaroon siya ng pag-asa para sa karamdamang ilang taon nang iniinda ng pasyente niyang bigo niyang matulungan, 3 taon na ang nakakaraan. Pagtatapat pa nito na, isa yon sa mga dahilan kung bakit namuhay siya sa bundok. Araw-araw siyang kinakalabit ng kanyang konsensya, kaya kahit alam niyang isa siyang malaking kabiguan, hindi siya nawala ng pag-asa na matulungan ang batang minsang lumapit sa kanya. Dahil sa sinabi nito, agad namang tinanong ni Hernando ukol sa kalagayan ng batang hindi nito nagamot. Sa isip-isip niya kasi, kung 3 taon na ang nakakaraan, hindi malabong patay na ito. Dagdag pa niya na, kung himalamang mabuhay pa ito, nasisiguro niyang malapit na rin yung bawian ng buhay. Nang marinig naman ng ermitanyo ang kanyang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanya ng, "Hindi ho. Napakalusog ho nun ngayon. Sa katunayan, manggagamot na siya sa baryo. Marami siyang himalang nagawa, kaya hindi na rin mabilang ang mga taong sumusunod sa kanya. Ang inaalala ko lang ho kasi sa nilalang na yon, nagtatago siya sa kapangyarihan ng kanan para makuha ang kanyang mga hinahangad sa kanyang biktima. Sa ilang taon kong pagsubaybay sa kanya, masasabi kong marami na siyang napatay." Dagdag pa ng matanda na sa sobrang lakas ng nilalang na yon, nakukuha nitong magaya ang abilidad ng isang lehitimong manggagamot.
Saksing buhay din siya kung papaano yun kumain ng karne ng tao kapag sumasapit ang araw ng pamamahinga. Nabanggit din ng matanda na maging ang pamilya nito ay naimpluwensyahan na nito ng kapangyarihan upang masigurong hindi ito sasalansang sa mga bagay na nais nitong mangyari. Pagkarinig naman ni Hernando ng mga katagang yon, agad naman niyang sinugo ang matanda na dalhin sa kanyang tahanan ang nilalang. Matapos niya itong mailahad, binigyan niya yon ng buhok ng tikbalang, kalakip ng isang mutyang kalimitan nilang ginagamit sa pagselyo ng espiritu ng demonyo. Gamitin mo ang buhok ng tikbalang para madali mo siyang mapangibabawan sa anumang aspeto ng pakikipaglaban. Kapag nagawa mo na yan, ibato mo sa kanya ang mutya. Pag nagawa mo na ito, kusang hihina ang katawan ng iyong kalaban. Ikaw na ang bahala kung papaano mo siya dadalhin dito. Wika ni Hernando. Dahil sa kanyang sinabi, abot langit naman ang pasasalamat ng matanda. Bago rin yun umalis sa kanilang pamamahay, nangako itong babalik sa kanyang lugar pagkaraan ng 2 araw. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, mabilis naman itong nilisan ang kanyang tahanan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, ibinalik niya ang kanyang atensyon sa pagtatanim. Lumipas ang araw na yon, nagpatuloy ang kanyang pangkaraniwang buhay. Habang tumatagal, unti-unti na rin niya noong napapansin ang tila bang pagdamay ng mga ermitanyo sa parte ng Banahaw kung saan siya nakatira. Naging palaisipan naman yun para sa kanya, lalo pat maingat naman siya sa pagpapalabas ng kanyang presensya. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, muli na naman siyang binisita ng 3 ermitanyo. Pagsilay naman niya sa mga ito, dali-dali naman niya yung nilapitan dahil ang buong akala niya meron itong pakay sa kanya. Subalit, pagharap naman niya sa mga ito, napansin naman niya ang pangungunot ng noo nito, indikasyon na hindi yung natutuwa na siya ay makita. Dahil dito, ang masayang pagmumukha ni Hernando na isinalubong sa mga ito, pinalitan niya ng pagiging seryoso. Iniwasan na rin niya munang magsalita dahil ang nais niyang mangyari noon, mailahad muna ng 3 ang totoong pakay nito sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pagpapakiramdaman, hindi na rin nagdalawang isip ang magsalita ang isang matandang nasa kanan. Noy, hindi namin gustong naninirahan ka dyan. Alam mo ba, para sa mga ermitanyo ang bundok ng Banahaw. Antingero ka lang, kaya kung maaari doon ka sa bayan. Huwag mo sanang mamasamain ang mga sinasabi namin. Ito'y payo lamang bilang nakatatanda sa iyo. Seryosong wika ng ermitanyo. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman siyang sumagot dito ng, para sa lahat ng mga lupain ng mundong ito, walang sino sa inyo may karapatang magdikta kung saan ako titira. Oh, malalim ang tangan niyong karunungan, pero hindi yan ang basihan para maging angat kayo sa lahat. Wala akong ginagawa rito masama, at kagaya niyo, gusto ko lang din naman mabuhay ng payapa. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman yung nag-usal ng malalakas na uri ng tigalpo at pambasag ng kabal sa kamao nito. Matapos naman yung gawin ng matanda, agad naman siya nitong sinapak, ngunit bago pa man yun lumapat sa kanyang muka, napansin naman ng matanda ang tila bang pagtigil ng oras. Dahil sa pangyayari, agad namang nabaling ang paningin nito sa kanyang bulsa kung saan naroon ang susi ng panahon.
Nang mapansin naman yon ni Hernando, dali-dali naman niyang kinuha ang susi para maipakita sa tatlo. Pagsilay naman ito sa isang mahiwagang sandata, bakas sa pagmumukha nila ang matinding pagtataka. Tipong sa kabila ng kanilang mga katandaan, para silang mga batang mangmang na nakasilay ng himala. Matapos naman niya itong maipakita, agad naman niyang inilabas ang talukbong, sabay sabit nito sa kanyang ulo. Pagkababa naman ng talukbong na yon, agad namang lumutang sa lupa ang kanyang mga paa, kasabay ng pagbalot sa kanya ng mga kalasag na gawa sa itim na bakal. Hindi na rin maaninag ng tatlo ang kanyang muka, na animoy binalot ito ng isang sinaunang sabulag. Kasabay ng pagpapalit anyo ni Hernando, ay ang paglitaw naman sa kanyang likod ng siyam na liwanag na nagsisilbi niyang mga pakpak. Paglapag naman niya sa harapan ng mga ito, agad naman niyang ipinakita ang pagtunaw ng kanyang presensya sa mga batong malapit sa kanyang mga paa. Dahil sa ginawa niyang yon, parang mga ribultong hindi makagalaw ang tatlong ermetanyo. Bawat isa sa mga ito nakanganga, tapos tulalang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang sobra-sobra na ang kanyang mga ipinakita, agad naman siyang bumalik sa kanyang orihinal na anyo. Sa halip di na magalit sa kapangasahan ng tatlo, nginitian na lamang niya ang mga ito habang nagwiwika doon ng, "Hindi ako isang ordinaryong antingero." Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang tatlo kung hindi ang humingi ng tawad. Magmula noong nakausap niya ang mga ito, naging isa na rin yun sa mga katuwang niya sa buhay. Nagdesisyon na rin ang mga ermitanyong magtayo ng bahay malapit sa kanya, nang sa gayoy meron silang sapat na panahon para makapag-usap. Siyempre, hindi naman ito pinagbawalan, gawa ng alam niyang kabilang yon sa mga kapatid niyang iisa lang din ang ipinaglalaban. Upang maunawaan din ito ang kanyang pagkatao, inilahad niya sa mga ito ang totoo. Ni isang lihim wala siya roong itinago, sa kadahilanang ang nais niyang mangyari noon, mapaanib ang mga ito sa kanilang samahan. Aminado rin naman kasi ang Divino, malaki ang nawala sa grupo nila magmula noong nangyari ang digmaan sa pagitan ng pangkat ni Magnifico. Pagkaraan pa ng ilang araw, hindi pa rin bumabalik ang hinihintay niya. Medyo nag-aalala na noon si Hernando, pero pilit pa rin siyang nanalig sa mga katagang binitawan nito. Isang linggo pa ang dumaan. Nang akmang ipapasunod niya na yon sa isa sa kanyang mga tauhan, dumating ang ermetanyo, kasama ang isang binatang nasa edad 19 anyos. Nakasilid yun sa sako, napasan-pasan naman ng matanda sa likod nito. Upang hindi yun mamatay, nakausli lang ang ulo nito sa itaas. Habang pinagmamasdan naman yun ni Hernando, pansin naman niyang mag-iilang araw na itong natutulog. Paglapit naman ng matanda sa kanya, agad naman itong ibinaba ang biktima, sabay wika ng, "Pasensya na ho kung natagalan ako. Hindi rin naging madali ang ginawa ko para mahuli ang binatang ito." Dagdag pa nito na kinakailangan na yung magamot ni Hernando, gawa ng masyado ng matindi ang pinsalang na idudulot ng nilalang sa kalooban ng binata. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang nagsambit ng mga engkantasyon, dahilan para magpakita ang isa sa mga mandirigmang anghel na napapaloob sa kanyang mga pakpak na gawa sa liwanag. Kaya naman yung tinawag ni Hernando ay dahil sa likas nitong kakayahan na magpalayas ng mga hindi kaaya-ayang espiritu sa katawan ng tao.
Paglapit naman ito sa kanila, agad naman itong sinimula ng pagpapalayas sa demonyong pumupuspos sa katawan ng bata. Segundo lang noon ang lumipas. Pagtarak ng nilalang sa hawak nitong talibong, bumungad sa kanila ang kaluluwa ng demonyo na bigla na lamang humiwalay sa katawan nito. Paglayas naman ng nilalang sa katawan ng batang yon, dali-dali naman itong dinakip ng anghel, sabay pugot ng ulo nito. Matapos naman niya yung mapaslang, parang abo naman yung bumagsak sa lupa. Mabilis ding nawala ang mga bakas nito, na animoy hindi man lang yun umiral. Dahil sa pangyayaring yon, maigi naman niyang pinakiramdaman ng kalooban ng bata. Nang mapagtanto naman niyang wala na itong masamang espiritu sa katawan, agad naman niya itong pinainom ng dagta ng lapnisan na ilang siglo nang itinatago ng dibino. Nang may sakatuparan na niya ito, agad naman niya yung ipinasok sa kanyang pamamahay para pagpahingahin. Matapos ang mga pangyayari, minabuti naman nilang mag-usap-usap nang sa gayoy malaman nila ang tungkol sa kanyang ginawa. Kahit ang mga ermitanyo kasi noon, hindi maipagkakailang magulat ukol sa mga bagay na kanilang nasilayan. Pagtatapat pa ng mga ito na, sa tanang buhay nila, doon lamang sila nakasilay ng napakabilis na pagpapalayas ng masamang espiritu. Nang marinig naman ni Hernando ang tungkol dito, hindi naman niya maiwasang mapangiti habang sumasagot doon ang, "Gusto niyong matuto? Iisa lang ang solusyon. Umanib kayo sa samahang itinayo ko. Marami kayo rong matututunan. At higit sa lahat, magiging kabilang kayo sa mga maswerteng taong makakasaksi mismo ng araw ng paghuhukom." Nang marinig naman ng mga ermitanyo ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon. Dahil sa ginawa nito, agad naman yung ipinasumpa ni Hernando sa kanyang harapan upang mapatunayan ang katapatan nito. Ayon sa kanya, na sa loob ng 1 taon niyang paninirahan sa mundo ng mga tao, ang 3 yon ang kanyang naging kasama. Kagaya ng mga pangkaraniwang tao, marami rin silang mga pagsubok na kinaharap at napagtagumpayan. Hindi rin mabilang ang mga taong kanilang natulungan, kasabay ng mga katutubong likas na naninirahan sa bundok Banahaw. Bago rin sila bumalik sa lugar kung saan sila nagmula, nag-iwan ng mga mutya itong si Hernando sa paligid ng bundok. Yung iba, inilubog niya sa batis, habang ang iba naman, ibinaon niya sa malalaking puno ng selis. May mga itinatago rin siya sa yungib at sa mga batong dinaraanan ng tubig. Pagtatapat nga ng anak niya, maaaring isa yon sa mga dahilan kung bakit lahat ng nakukuha sa bundok may basbas at bisa. Isa sa mga naging patunay nito ay yung nakuha niya roong tubig noong Biyernes Santo. Dahil sa mga ganoong pangyayari, malimit na ang mga taong pumupunta sa lugar na yon. Lahat ng mga antingerong umaakyat ng bundok, dadalawang bagay lang ang hangad at yon ay ang manampalataya at maghanap ng mutya. Sa kabilang dimensyon naman, patuloy pa rin ang pagsaksi ng anak ni Hernando sa kanyang mga dakilang gawain. Habang tumatagal ang kanyang pamumuno, mas lalo namang lumalawak ang karunungan ng kanyang mga kaanib. Kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya ay ang pagpapaunlad naman ng baryo nila. Ayon sa anak ni Hernando, maraming gamit na kinuha ang mga antingerong kapatid sa samahan sa mundo ng mga tao. Ginagamit nila yon sa kanilang lugar upang mas mapabilis ang kanilang mga pamumuhay. Mahirap mang paniwalaan ang talambuhay ni Hernando, hindi doon nagdududa ang kanyang anak. Ayon sa kanya, na kahit sa panaginip niya lang nasilayan ang kanyang ama,
Naniniwala siyang totoo ang lahat ng bagay na kanyang nakita. Hindi naman siguro nagkataon lang ang panaginip na ganoon kahaba. Detalyado rin ang bawat ganap at kahit ilang taon pa ang lumipas, hinding-hindi niya ito nakakalimutan. At kahit malabo siyang makarating sa lugar na yon, matagal na rin niyang itinuring ang kanyang sarili bilang kaanib ng mga ito. Mariin ding inilahad ng anak ni Hernando na kahit hindi yun lumaki sa piling ng kanyang ama, lubos siyang natutuwa dahil sa iyo nang naging padre de pamilya niya. Kailan may hindi rin yun sa kanya nagkulang dahil alam niya kung gaano kahalaga ang responsibilidad ng isang mandirigma ng dibinong anghel. Okay. Opinion ko sa buong serye. Unang-una, maraming salamat sa anak ni Hernando dahil dito sa napakagandang kwento na hindi natin sukat akalain na nangyayari pala talaga sa ibang dimensyon. Pero may question mark eh. Diba? Kasi lahat yun nakita niya lang sa panaginip niya. Alam ko marami sa inyo na magsasabing nangyayari talaga yun. May ilan sa inyo na magsasabi na hindi talaga yun nangyari kasi nga parang lahat yun visual lang niya sa panaginip. Kasi hindi naman siya physical na nakapunta ron o hindi naman niya physical na nakita yun. Lahat nasa isip niya. Pero overall, sobrang natutuwa ako kasi napakaganda ng kwento na to. Ang daming nangyari, tapos may nabanggit pang pangalan na hindi ko sukat akalain na mababanggit dito sa kwento na to. Itong nagsend ng kwento, hindi naman siya talaga totoong 100% na nakikinig sa atin eh. So, hindi ko alam kung kilala niya si Roble o kung hindi niya kilala si Roble. Nasa sa kanya na yon. Pero overall, masasabi ko, sobrang ganda ng serye na to. At alam ko rin sa sarili ko na hindi pa dyan nagtatapos yung paglalakbay nito nila Hernando. Marami pang mga kakaibang pangyayari na ganap sa buhay nito. Siguro hindi na lang piniling ikwento ng anak niya kasi nga, para sa kanya, okay na to. Kung ano man yung nangyari na to, kung ano man tong napanaginipan niya na to, ito lang yung kinuwento niya. Huwag kang mag-alala. Marami sa amin ang naniniwala sa'yo. Pero syempre, sila pa rin. Kaya, kung may opinion kayo sa buong serye na to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.